Palang araw mga lods, ayan po, nakalimutan nyo po ba ang Facebook password nyo at T-Mobile ng Facebook? Punta po tayo sa settings, press on Google. Ayan, matatagpuan nyo sa baba ng settings ng phone nyo. And then, scroll natin pababa, ayan natin yung autofill. And sa autofill with Google, yan po ang piliin natin mga lods. And then, baba tayo, natin ang password. So, pagka ng password, piliin natin yung apps, di ba? Facebook nga po, ayan. Facebook, nakalimutan natin yung password natin sa Facebook. After that, ayan po ang lalabas, mga lods, ayan po. So, it means, pag press natin yung icon dito sa taas, ayan, turo ko sa inyo, ayan, icon. Pag press po natin yan, makikita natin yung password. So, isulat natin sa papel or sa ating mga diary para hindi natin makalimutan. And then, para rin natin i-press ito, ayan, i-copy natin yan, copy link. It means, pwede natin i-copy yan. So, para pag mag-open tayo dun sa ating Facebook account, i-paste na lang natin siya. So, napakadali po, kaya wag no worries na po, napakadali lang natin mabuksan ang ating mga nakalimutan na Facebook password.